Ito yung panahon na hindi niyo ako nagustuhan dahil lagi ako nagvi-video sa mga nangyayari sa present life natin. Yung iba nga sabi parang tanga naman to, ang OA naman niya, at iba pa masasakit na salita. Pero tama lang na ininda ko yun dahil magagamit ko ang mga video na ito para i-record yung ating past life, yung ating college life. Kasi kung wala ito, wala tayong makikita, wala tayong basihan ng ating mga natutunan sa pag-aaral. Meron talaga mga bagay na hindi natin makikita in the present. Na-appreciate lang natin in the future kasi hindi lahat ng mali ay laging mali at hindi lahat ng tama ay laging tama. Sana'y hindi natin makalimutan ang mga masasayang araw sa ating college life. Alam kong maraming nagbago, ng mga best friend na nagkahiwalay, ng mga boyfriend at girlfriend na hindi na ngayon, at maraming grupo ang nagkawasak-wasak dahil sa tampuhan. Sana sa panahon ngayon, natuto na tayong magpatawad at magkaisa muli. Dahil hindi maganda ang mabuhay na may hinanakit at sama ng loob sa kapwa. Lagi nating isipin ang mga masasayang araw na sa college life o sa school days, mayroong mga Christmas party na mangyayari na tulad nito. Sana'y meron kayong maalala na masasayang araw sa iyong college life. Alam ko, iba sa inyo ay hindi maganda ang karanasan ng panahong iyon. Pero lagi natin isipin na maswerte pa rin tayo dahil tayo ay nakapagtapos at binigyan ng magandang pangangkatawan at trabaho ng ating Panginoong Diyos. Ito yung mga panahon na wala pa tayong pera, wala tayong problema, walang stress sa pera. Pero ngayon, alam ko yung iba nahihirapan at yung iba naman ay nakaluwag-luwag. Pero sana huwag kayong sumuko sa mga pagsubok. Pero sana huwag kayong mawalan ng pag-asa sa paghahanap ng magandang trabaho. Laban lang tayo. Meron darating dyan na para sa atin. Mahirap ang pagiging estudyante noon. Pero isipin mo ngayon, di ba? Ang sarap maging estudyante muli. Para lang yan project na akala natin imposible. Parang mga activities natin, parang mga events natin sa activity center na akala natin imposible. Pero napaganda pa natin. Pero nabigay natin ng lahat at kinasasaya ng mga teachers natin. Sana gawin din yun sa sarili niyong buhay. Dahil lahat tayo may karapatang mamuhay ng maganda. Tayo na't magpatuloy sa ating mga pangarap. Ihanda ang ating sarili sa ating mga buhay-buhay. Maging makontento at masaya habang buhay. Magkaroon ng magandang pamilya at mga minimiti mo'y natupad na. Tandaan mo, walang imposible sa mundong ito kapag ginagawa mo ang gusto mo. At huwag kalimutan magpasalamat sa taas.